saen ngem day tuy tinbe ang adakes taan arapide jagmay turet pay nga indang kuyaen panagwana kapukan yak laen jak maito no saem ilang amekto kapulaken ayat binulot ko aklune nagbalinang anaro ko nagpaatipet san ko apukpukod jak maiptur no saem tilang amekto kapulaken ayat binulot ko sabay kumabiyag ko taimdengan unoy tuy agayat ken ka sunataan na ikamer iti ayan anak taon kaunggan tuy puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napatek ka tuy puso kenrik na jak kaya amapukaw ka na sikalaeng di inay ayat ko iti ita ken tiyag na nayon sikabiyag ko makaigapon luwapay naragsak tilubong ko sikalaeng di inay ayat ko sikalaeng usal na tuy biyag ko napatek ka dito'y puso wen sika tinay ayat ko langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napatek ka tuy puso kenrik na jak kaya numapukaw ka na sikalaeng di inay ayat ko idi ita ken tiyag na nayon sikabiyag ko makaigapon nuapay naragsak tilubong ko
sinugatan. Langit liwliwan sa empty to'y kaundan. Okay, thank you. Nagidingin pa lang ako ng bigyan bahid. Ginawa parubong ko nasibay sa kapuris. Narigang inig manglipang sa empty naglabas. Nagiding panaging bubulse akin ka lain ka ng lipa. Tiyak man lang maiwaksi ladingit tituling na ay nagriga iniyak-iyak nga may maysa. Nagulit ka, naranggas kinaulpit ka, mananggalilaw, mananggirumen, ken manangikulpo. Pinitin ka, bas man nasa ay nagringa itiyak-iyak nga may maysa. Suyen tiyin na kinar-arapaan napudno nga yatin paay mo kaniya. Nalawa ataw inta nagbaeta saan nga isutlap peda sa ngale taningaya. Sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon. Ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanem si kalaeng biyagkan sa bali. Agmay saka mauyos man to'y biyan. Mamati ka kumakari ako biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka di na puno. Ay Ate Berna Duets, Ma'am Hanalyn de la Cruz, Ate Missy Shop, and of course to my executive producer Ma'am Cecil Alcantara Arconado, DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Clear,
nanayon. Ikarik asiksikan ulae ay ayaten ingat tungpaltanen si kalae biyakan sa bali agmay saka mauyos man tuy biyak mamati ka umakaniya ko biyak ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapot mo si kalae biyakan sa bali agmay saka mauyos man tuy biyak mamati ka kumakaniya ko biyak ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapot mo ay ayaten ka ipatpate ka tinapot mo ay ayaten ka ipatpate ka tinapot mo. Sabay kumabiyag ko taimdingan unoy tuy agayat ken ka sungataan na igamer iti ayan anak taon kaun gantoy puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka tuy puso kenrik na jak kaya amapugaw ka na si kalaeng di inay ayat ko idi ita ken tiyag na nayon si kabyag ko magkaigapon luwapay naragsak tilubong ko si kalaeng di inay ayat ko si kalaeng usal na tuy biyak ko napateg ka dito'y puso wen sika dinay ayat ko. Langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka tuy puso kenrik na jak kaya numapukaw ka na si kalaeng di inay ayat ko idi ita ken tiyag na nayon si
nga agsublito'y arpat ko. Sinugan mo daytoy puso nga agayan ken ka. Nang namnama naguruuray ken ka. Naulilang ko'y ayata sinangala. Kaput niya tayong dito'y tingnan. At kakadin sa baniya, kahayan-hayan anang kabuan, mangpasagi kaniya. Inulilang to'y puso, pinanaw nagtutuo, aniyan nagsakit, nyagitin ang nagubo, inuuray ka biyag ko, inabayag ka nito, ibawan di ka makita, na agsulito'y angkat ko. Sinugan mo daytoy puso nga agayan ken ka. Nang namnama nagururay ken ka. Naulilang ko'y ayata sinangala. Kaputi niya tayong dito'y tingnan. At kakadin sa baniya, kahayan-hayan anang gapuan, mangpasakit kaniya. Naulilang ko'y ayata sinangala. Kaputi niya tayong dito'y tingnan. At kakadin sa kanya, kahayan-hayan anang gapuan, mangpasakit kaniya. Anang gapuan, mangpasakit kaniya. Anang gapuan, mangpasakit kaniya. Agyaman ang kakabsat ti panagbuya yung kadati nga video. Kita nyo nga rin nga liplipatan at like, comment, ken pakishare dati nga video. Agyaman na!